Palakasin ang kahandaan ng probinsya sa anumang sakuna. Ito ang hangad ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pagtatayo nila ng Collapse Structure Search and Rescue Training Facility sa Barangay San Vicente, Bayan ng Burgos. Sa tulong nito, magkakaroon ng mga local responders, partner agencies at iba pa ng mas sistematikong training at simulation exercises na magagamit para sa search and rescue operations. Naranasan po natin yung sa kauna-unahang pagkakataon, yung pagbaha in many parts of our capital complex, in Binmalay, sa Sabangan, even in San Fabian, in Labrador, in Bolinao, no? Ang maganda po, wala pong namatay. Isa ito sa mga pangako ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III sa ika-4 niyang State of the Province Address para sa mas handa, mas matatag at mas matibay na Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.